Mark? Pasok. Nagpicture na bagis. Time to shine. So now, may I call all the strategy for Mana? Wala pinasok na lang siya. Kaya nga. Kalugong. Bayang magiging handa. Bayang magiging urgency ang alam ng puso sa dibdib mo'y buhay. Lumang hiniyang luyan ka ng magiging sa manlulupi. Di ka pasisigin sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong lukaw. May lagang tula at awit sa pagnayang hinamahal. Ang isang ng watawat may tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw na kailang pamay di magdidilim. Yung panakaraw naman ating pagsinta, buhay langit sa primo. Aming ligaya ng ay mga aking nang mamatay ng dahil sa'yo. Taratang makabayat. Bagis mo na lang. Mas pwede. Mas All members of this organization were welcome in the